Busy di ba ka? Tingkad jay, aram idem na tata, obra. Kayo mo. Okay na nagto. Itugtog ko madata. Itugtog mo apay siya karon ti masaktan si Kaa nagtungang ka. Ara. 2%. Anta, pamao ka to. 2% lang na matilpak ko tayo yun. Sige ana, bisita na ingana 2% lang. Sige, ingana 2% ka. Praan ka. Sige. Na? Buoy! Bagyo matayan men, nagbagyo, may tayab dagi chismosa, dagi nagtitigsan yung ngiwan na po, may tayab ununan yung mamang ko. Sariling magulang, binabaw, Bimpay mo agbasa ma. that you should feel you're lucky they are still alive. Matalibagbaga! Oy, Kasi mauawatan mo, ito naman pa yung... mauawatan. Basaam lang ang mauawatan ma. You still have a chance to recover and change. Just put your pride down. O, yung tawag ka dyan. Understood? O, understood. I-explain mo nga Rod, i-explain mo man. Awan. Welcome back to my life. Again mga sis, nice kong magpasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating YouTube channel mga sis. Maraming nagkakamabang hugs and kisses. Kung ano yung gusto mong prank or challenge na gawin namin ni Mama dito sa bahay, comment down below mga sis para every other day may ma-upload tayo mga sis. And if you are new to my channel, just feel free to subscribe down below and hit the notification bell para always kang updated sa lahat ng ganap sa buhay namin ng ungot nating Mama! Di ba nagsao? Ako magkatalang tungo nagsasao, di ba? And for today's video, mga sis, wala tayong ibang gagawin kundi maghasik ng lagim dito sa amin. Let's go! Let's try to check first kung ano ang ginagawa nila dito sa bahay, mga sis. Let's go! Ang wara-wara pa. Pero hindi lahat ng makalat is hindi maganda. May mga makalat na magaganda. Gaya ko, ang kalat ko, kaya ang ganda ko. It's my brother. Okay, nandito na tayo ngayon sa labas and this is my brother. You say hi, sis. Nagbang si Iniwat da. And this is our mother. You say hi. Hi, good morning. Mga tayog sila tayo aramang. Sa ano nga good morning no kasi ang saw mo nagbangsi. Uwan atara aramang garote sidak. Magmanis mo ta aramang. Agkasi ka nito i-video. Awan yan. Uy, kaya aramang nito video mo. Kapay kagasi nga. Sog sida iso nati. What's that, ma? Aramang. Pakano niya ti aramang? Takno. Pumintas ang iyong mama. Nyari nana, diyan mo nga pakanon ta anak mo. Amo nga ito feelings mo. Kiso nga niya tiri nana ngayon mo. At kagabi kasi mga sis, umulan dito sa amin. First time na umulan ng medyo malakas. At kapag umulan, syempre may mga tukak. So, bumili kami at yun ang ulam namin ngayon, mga sis! Yun ang ibablog natin! Very province life. Like, makakatikim ka lang ng ganon, ng mga exotic food, ng mga tukak-tukak kapag umulan na dito sa province. So, let's go. Anak! Nila mo. Hanga pumatok ay tinawan ni mama nga mabuisit. Wow! Unakon ko na naman yung bagot. So, ito na yung mga frog, mga sing. Froggy frog, edible frog. Pwede namang kainin na with the balat, pero we prefer na tanggalin yung balat. At ang kailangan natin para tanggalin yung balat is, what's this? Dapo. Dapo ash. So, let's start. Talon-talon yung mga frog. Bakit hindi tumatalon-talon si mama ko? May frog naman siya. Ay, tumatalon kasi yung mga frogs, so we have to secure. So, kapag nakakuha ka ng isang frog, you can like this. Melba. Ay, tookin na mga ason. Ala, gusto blatan niya. Ay, nakapong mga kabagay ito. Ala, gusto ka. Ay, video na. Kurang ba nga sa duwami mo? Nuna pang ka kumadirabi eh. Isagay sa amin ang pagkakas. Kumarayante, handa nga magbundag ito 5. Lalo kinayang. Di ba, Ro? Ano mo nito? Amo ka nga ituto jarupak si ka. Tamo niya jayo bubrag ah. Bravo si Bakla.
Braba si bakla. Oh, bravissima. Bravissima ang bakla. Walang arte. Malalaman yung babae yung frog kapag dun sa tiyan niya is may mga itlog-itlog. So marami tong itlog. So minayan ito ng isang hot siguro na palaka. Kaya meron siyang itlog sa loob. Utog. Okay, since natapos na nating tanggalin yung balat mga sis, ang next na natanggal na natin is yung kanyang mga fingers. Okay, busy po ang lahat. As you can see, nasa background natin si Mama Ong. I-focus mo man, sis. Ay, nandito na pala, oo. Kita nyo ba si Mama? Senyorita, walang ginagawa. Anong tinatanggal mo sa loob, Ma? Ma? Ito ka. Yung bituka? At saka yung napait. Ano ba yun? Yung napaero? Yung apro niya. Alam nyo ba na maraming klase ang tukak dito sa amin? Ito, yung pinaparty namin, ito yung edible frog. Tapos kamag-anak nila is, i-focus mo kasi i-focus mo! Ang kamag-anak nila is, ito, bullfrog. Hanggang masin sila na ito. Ay, tayo mamisan mo lang ay kagbarbal nga tukak kasi sobra ti iniiwa na. Kukak ko naman, Ma. Ma. Kukak ko naman, Ma. Kukak na! Nya ti sound ti tukak. Hangko amaw! Nya sound ti karag. O, posible na humamodiyay kakarag ka. Ma, sige na. Ma. Mano nga buka? Minsan lang mood ko para dito yung vlog ko. Sige na, adyo to ka. Apa mo nga rod! Another failed vlog kasi nagsauna naman ng uki na ang mama nating ngaw-ngaw. Kakaasi. Ito yung ubo lang eh. Ngumas kakaasi. Diba? Ito kahit ubo lang eh. Kaya na? Magtakbada ni. Ay, tati ubot da? Ay, tamot ti ubot mo rin. Ay, tati ubot mo. At dahil binigwan yung tuka, kukuha tayong, anong tawag doon? Bulong ti marunggay. Let's go. Bulong ng marunggay. Pampahaba ng buto at ng iyong buhay. Nakadugtog yun. Tara, ibagbagag iti camera. Thank you so much. Here, we are home mga sis. So, tinuturuan ako ni Mama. Salamat lang ti pagbalan na kanya ako niya kidambol nga tao. Di kanot amot agimurit iti marunggay. Kastoy ti agimurit ti marunggay mga sis. Abra kadabay. Katang di sungit ni inang ko. Dahil, panguryod ang kiniinang yo. Tano maik ka di espiritu ti kinangaw-ngaw. Kinasungit, daw-dawat ti kwarta. Hi pa. Ito, kanya na bandok ka, gaputal-talong raw, kayaw. Serious, sir. Ano? Mama, sa-usao ka ngayon, doon kami nag-video ni Papa. Kagagaling niyang taltalon kasi nag-umong iso na itikwa, panggatong. Kita umpiro pa tayong agka. May kagamin asi kagango. Hindi na magkainigangon ni nakaraarte. Danyugan kanya eh. Nalawag kita ni, nalawagan. Okay na. Makigtutang ka man. Masilit ka ko na. Makigtutang ka man. Masilit ka ko na. Sige naman minsan lang. Ano nga? Kasungsungit kasi ka. Sana nga. Nakigtut ka di ka siya lang. Bangko na lang. Anya nga. Nasilsilok na nga rod. Yung tarupag to pati sinatat. Nawan lang nga rod. Taman ta kilikilim ba? Tapan-taltalon ni Papa and kailangan nga na imas isidaon na. Orehan nga na imas di asawa na. Diba? Apay, sinatin ka mga talaga. Ano makapagtimpi talaga niyo? Ano makapagtimpi talaga? Ano kami mga sis? Katati okay na rin nga baka out. Nagbanglo. Nagbanglo man, kasi nabangbanglo pa ito nung sika. Siyempre Kami naganggag ka always. I didn't yet take a bath. Ay, English! Gimas, amoy pa lang, busog ka na. That's it! You gotta put it in, you gotta put it babe. Ito mama, ito na. Ingat na ito. Mag-iingat ka dala. Ang dalan. Dati kaldo. Oy! Kanina na. May gana gimas. Gabay tama. Makinig ko ba rin ka?
mo sila lang gamit ayan. Ako nagpudo. Linggi. Ang ka nun. Sige, tarong mga gumbungan. Ito dakain, pabot ko yung lalaksak tayo di yes one. Ako sa babat kiti, malidumak ko. Awan to do garaw. Umapal kayo ng nalaingan mga sis, so idapon tayo palang tamangan kami. Buwan, umapal kayo gamin na kwan. Kung idapon me, di ba ma? Wan. Sida kami to ka. Baka umapal kayo. Baka umapal kayo, tikilain na sila me. So idapon me palang one. Bye. That's all for the video mga sis. I hope you have enjoyed it. And if you have suggestions na pwede namin gawin ni Mama dito sa bahay, just feel free to comment down below. And let's try to make it happen. Again mga sis, 1 million takablubong po sa lahat po nang nagsubscribe sa ating YouTube channel. Follow me on my social media accounts at Annie Morena TikTok. May TikTok na tayo mga sis. I'm going to see you on my next video mga sis. Bye!